Mother Tongue Quarter 1 Week 6 Teacher Jazz Audio Magandang araw sa inyo mga bata. Handa na ba kayong makinig at matuto? Magaling. Ako ang inyong maging guro ngayong araw. Teacher Jazz patio ang gurong laging alerto na makakasama nyo upang kayo ay matuto. Kaya halika na, mag-aral na tayo! Pag-aaralan natin ang Mother Tongue Quarter 1 Week 6. Ang pamagat nito ay makasunod sa mga letra at masabi ang nararamdaman tungkol sa nabasang kwento. Mga dapat tandaan Una, ihanda ang inyong lapis at papel upang makasabay ka sa ating leksyon. Ikalawa, ihanda ang inyong module at buksan ito sa pahina 20 siyam. Ikatlo, gamitin ang mata at tenga upang maunawaan ang ating leksyon sa araw na ito. Bago natin simulan ang ating aralin, halika, umawit muna tayo ang pamagat ng awit ay Halina't Mag-aral Tayo. Handa na tayo ngayong mag-aral. Pagkatapos ng araling ito, inaasahan na ikaw ay makasunod sa mga letra simula kaliwa hanggang pakanan. Masabi ang mga pangunahing pangangailangan at masabi ang nararamdaman tungkol sa nabasang kwento. Mga bata, ano ang nasa larawan? Tama, ito ay bahay. Basahin natin muli ang salita, mga bata. Bahay. Bahay. Ang bahay o tirahan ba ay pangunahing pangangailangan? Uulitin ko, mga bata. Ang bahay o tirahan ba ay pangunahing pangangailangan? Tama, ang bahay o tirahan ay isa sa ating pangunahing pangangailangan. Ano ang nasa larawan? Nakakita na ba kayo ng ganito? Ano ito? Tama, ito ay bawang. Basahin natin ulit mga bata. Bawang. Bawang. Ang bawang ba ay halimbawa ng pagkain? Uulitin ko mga bata. Ang bawang ba ay halimbawa ng pagkain? Tama, ang bawang ay isang halimbawa ng pagkain. Ang pagkain ba ay isa sa mga pangunahing pangangailangan natin? Uulitin ko mga bata. Ang pagkain ba ay isa sa mga pangunahing pangangailangan natin? Tama. Ang pagkain ay isa sa mga pangunahing pangangailangan natin. Ano ang nasa larawan? Nakakita na ba kayo nito? Ano ito? Tama! Ito ay isang bus. Basahin natin ang salita mga bata. Bus. Bus. Ang bus ba ay isang halimbawa ng sasakyan? Uulitin ko mga bata. Ang bus ba ay isang halimbawa ng sasakyan? Tama. Ang bus ay isang halimbawa ng sasakyan. Ang sasakyan ba ay isa sa mga pangunahing pangangailangan natin? Uulitin ko mga bata. Ang sasakyan ba ay isa sa mga pangunahing pangangailangan natin? Tama. Ang sasakyan ay hindi isa sa mga pangunahing pangangailangan natin. Ano ang napansin nyo sa larawan? Anong mayroon ito? Ano ang tinuturo ng arrow? tama ang damit ay may butas Basahin natin muli ang salita mga bata Butas Butas Ang damit ba ay isa sa mga pangunahing pangangailangan natin Uulitin ko mga bata Ang damit ba ay isa sa mga pangunahing pangangailangan natin Tama, ang damit ay isa sa mga pangunahing pangangailangan natin. Ang pagkain, tirahan at kasuotan o damit ay mga pangunahing pangangailangan natin. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Basahin ang kwento. Kopyahin sa kwaderno ang mga pangungusap na may salunguhit. Uulitin ko mga bata, basahin ang kwento. Kopyahin sa kwaderno ang mga pangungusap na may salunguhit. Sabihin kung ano ang nararamdaman mo sa mga salitang ito. Sabihin kung ano ang nararamdaman mo sa mga salitang ito. ang mga pasalubong ni Nanay Uma. Isinulat ni Binibining Lea Bernadette P. De Leon. Tuwang-tuwa ako dahil araw na naman ng Sabado. Mamimili na naman si Nanay Percy sa palengke upang bumili ng gulay at prutas. Maaga siyang gumising para ipaghanda ako ng pagkain. Matapos kaming makapag-almusal, ay agad niyang kinuha ang kanyang bayong upang magtungo sa palengke. Christine, ano ang nais mong pasalubong pagbalik ko? Malambing na tanong ni nanay sa masipag niyang anak. Kahit o, wala na lang, Nanay Percy. Salamat po. Wika ni Christine Habang wala si Nanay, ay naisip kong magbasa na ng aking mga leksyon sa paaralan. Biglang bumuhos ang malakas na ulan. Ha! Kaya naman, agad kong isinilong ang alaga naming usa. Dumating si nanay na napakaraming daladala. Kaya naman, agad ko siyang sinalubong at binitbit ang bayong. Anak, napakasipag mo naman. Isinilong mo na pala ang ating usa wika ni Nanay Percy. Opo, Nanay. Bigla po kasing bumuhos ang malakas na ulan. Tugon ni Christine. Anak, halika. Ibinili kita ng paborito mong ubas at ube. Wika ni Nanay gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Punuan ang patlang gamit ang mga salitang may salungguhit. Iguhit ito pagkatapos mabuo ang pangungusap. Uulitin ko mga bata, punuan ang patlang gamit ang mga salitang may salungguhit. Iguhit ito pagkatapos mabuo ang pangungusap. narito ang mga pagpipilian na may salungguhit. Naligo, naligo, sabon, sabon, prutas at gulay, prutas at gulay, walis at bunot, walis at bunot. Unang bilang, tuwing Sabado, oras ng pamamalengke sa aming bayan ang aking nanay ay palaging bumibili ng patlang at patlang. Uulitin ko mga bata, tuwing Sabado, oras ng pamamalengke sa aming bayan. Ang aking nanay ay palaging bumibili ng patlang at patlang. Ano kaya ito? Naligo, sabon, prutas at kulay, walis at bunot. Isulat ang inyong sagot sa mga patlang. Pagkatapos ay iguhit ito. Pangalawang bilang. Pagkatapos namin kumain ng almusal, ako ay patlang para mabanatili ang kalinisan ng katawan. Uulitin ko mga bata, Pagkatapos namin kumain ng almusal, ako ay patlang para mapanatili ang kalinisan ng katawan. Ang tamang sagot ba ay naligo, sabon, purutas at gulay, walis at bunot? Isulat ang inyong sagot sa guhit. Pagkatapos ay iguhit ito. Pangatlong bilang, ang aming ginagawa sa hapon pag walang pasok ay maglinis ng bahay gamit ang patlang. Uulitin ko mga bata. Ang aming ginagawa sa hapon pag walang pasok ay maglinis ng bahay gamit ang patlang. Ito ba ay naligo, sabon, prutas at kulay, walis at bunot? Isulat ang inyong sagot sa patlang. Iguhit rin ito. Naisulat nyo na ba ang inyong mga sagot sa patlang mga bata? Magaling! Naiguhit nyo rin ba ang mga dapat iguhit? mahusay. Gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Isulat kung ano ang nararamdaman mo habang ginagawa at sinusunod mo ang mga hakbang sa bawat gawain. Piliin sa ibaba ang mga damdaming ito. Uulitin ko mga bata, isulat kung ano ang nararamdaman mo habang ginagawa at sinusunod mo ang mga hakbang sa bawat gawain. Piliin sa ibaba ang mga damdaming ito. Unang bilang, gawain isa. Ako ay patlang. Isulat ang inyong nararamdaman habang ginagawa ang gawain isa. Pangalawang bilang, gawain dalawa. Ako ay patlang. Isulat ang inyong nararamdaman habang ginagawa nyo ang gawain dalawa. Pangatlong bilang, gawain tatlo. Ako ay patlang. Isulat ang inyong nararamdaman habang ginagawa ang gawain tatlo. Ngayon naman, piliin natin ang nararamdaman ng bata sa unang larawan. Siya ba ay galit, gutom, takot? Uulitin ko mga bata. Galit, gutom, takot. Isulat nyo ang inyong sagot sa inyong sagotang papel. Pangalawang larawan. Ano ang nararamdaman ng nang bata sa larawan. Saya, lungkot, pagkalito. Uulitin ko mga bata. Saya, lungkot, pagkalito. Isulat ang inyong sagot sa inyong sagotang papel. Pangatlong larawan. Ano ang nararamdaman ng bata sa larawan? Saya, gutom, kalma. Uulitin ko mga bata. Saya, gutom, kalma. Isulat ang inyong sagot sa inyong sagotang papel. Pang-apat na larawan. Ano ang nararamdaman ng bata sa larawan? Kalma, hiya, lungkot. Uulitin ko mga bata. Kalma, hiya, lungkot. Naisbulat nyo na ba ang mga sagot sa inyong sagotang papel, mga bata? Mahusay! Hanggang sa muli natin pagkikita, nawa ay marami kayong natutunan, mga bata. Muli, ako si Teacher Jazz Patio, ang inyong gurong laging alerto na nakasama nyo sa inyong pagkatuto. Muli, nagsasabi ng paalam!